kasama sa African. Ako, I'm not in favor of court. Ako po ay isang baguhang senador at gusto ko po ay cholesterol free. So kung pagdating dito sa Senate at yung House version ay may mga pork insertion, kayo po'y kasama doon? Ang para sa akin, ang importante po ay mapunta sa tao dapat sa kanila servisyong para sa Sir, on another topic, naparating mo na po kay Presidente yung pangalan na ni-reveal ni Mayor Magalong during the executive. Anong reaction niya? Consolidate po muna namin yung Pangulo, yung mga listahan, yung mga reports ko mula sa iba't ibang ahensya ng